Landslide sa Lindol. Oh my goodness. Alright, we're on the way to Mount Apo. Ara kuya, oh, klaro na kaya. Dak anak kuya. Asa may nakuha na. Kanang kaputi. Muna na landslide. Di naman pala ko. Video man na. Kanang picture. Welcome Mount Apo. Dito ako lumalaki. The biggest. Ha? The biggest Mount Apo. The biggest Mount Apo in the Philippines. Oh, manana yung English. Oh my goodness. Ala. Tampurong, Mount Apo. Alright, let's go, let's go. Hadlock siguro ito, no? Welcome to Kapatagan. Dito ako lumalaki sa bundok. Sa bundok. Ha? Anong na siya? Last right? Wala. Kulay pili sa manok ha? Kulay pili sa manok. Manok na pula? Isa lang ya. Then isda. Ano nagbaboy yun? Sino nagbaboy? Ay, sagsugda. Start na lang. Start na ni? Start na. Kapatagan, welcome. Magbanit sa aming isla. Hi. Isda. May bangus, matambakal. Turang manok dito. Galunggong? Nakadagyan. Bilang kilo? Ha? Dili. Pagsugba pa na dito. Pila ng uling? 15. Pila na lang uling. Kasi kulay uling dito. Isa lang. Kapatagan. Manok na pula? Asa man to siya nung wag manok? Ala. Isa lang ka manok eh. Isda! Kuya, isa lang daw ka manok. Kanang bata. Kay dali ra lataan. Dali lataan niya. Manok. Manok na pula, nagawang-gawang. Manok na pula. Hala, kanta to, buhi pa.
Wala, di na siya mulupad. Sige na. Hi. Isda. Asang isda. Asa isda? Wala na, nahurot na. Alright. Ang buhay sa Kapatagan, Balatikan. Karyada. Hello. Hello, napadyo baby. Oh, baby horse. Ah, baby horse. Cute, ano? Mga kinabuhi sa mga buhay, ang buhay ng nasa bundok. Ito si nanay. Kaya ka-escort si nanay, oh, ah. Kaya ka-escort si nanay. Celebrity. Kinsay alani mo. Diyan. Piolo Askal. Ah, Piolo Askal. Woohoo! Piolo Askal. Malupit. Ito yung luparan dito. Wala. Maputik. Dito, maputik. Oh my goodness. Wala, si Buging. Iniwan tayo ni Buging. Oh my goodness. Andito ka sa bundok. Hindi yung bulto kaya malagpuan ang bulto pila na ka years. 3 years na. 3 years na na yung ang unsa. Ira man balita. Nalagi motor, na motor oh. Mainit. Bayan. Naiwan ako. Ang lakas nilang maglakad. Si nanay. Si Mami Rosa. Hi, Mami Rosa. 5 months apo. This is the Mount Apo, nanay. It's a bundok. Escort. Piolo. Artist. Piolo Askal. Artista. Ah, nanay oh. Ana, pesakiran mo na. Kinan mo kasulod. Sulod sa kinan. Ah, nanay oh, consort. Ito dito kami guys. Itong bundok na ito guys, dito kami dumadaan dati kasi yung farm namin nandoon. So dito kami lumalakad papunta sa farm. Sa ano namin sa farm. Ito ang buhay probinsya. Dito sa farm namin nagluto-luto ng tanghalian. Tapos may manok na pula na inihaw at saka may bangus. Wala man tayo suga dire. At saka tilapia. Sinong kusinero? Joy. Ay, kaso. Hawa ta ito ang special kusinera oh. Special. Guwang na. Sige lang kay lami mamuluto. Mo nang wala gina football. Wala na football. Dito ako lumaki sa farm na ito. Dito ako lumaki, guys. Dito ako lumaki, guys, sa farm namin. So, mga nakaraan, yes! Ang nakaraan ay masarap balikan dito sa aming bukid. Hi, Carabao! Hi, Carabao! Kumusta? Hala, manungay ni? Carabao! Carabao, mga Carabao! Ito yung farm namin. Coffee farm.
Wala nang mga tomato, wala nang mga sili kasi nag-coffee farm na ang tinanim. To is coffee, coffee, daming coffee. Ano to, mani? Mani siya? Mani. Saka may mani. To farm. Coffee farm. May mani. Daming bunga ng coffee. Oh, maliit pero maraming bunga. Ito yung coffee. Malawak tong coffee farm namin dito. At sa kasunahan yung banana farm. Ikot tayo mamaya. Dito muna tayo kasi super init. See you. Coffee! I love coffee. Yes, coffee. Si coffee. Wala nang dahon si coffee. Daming bunga dito. Oh. Puntahan natin. Si coffee. Hanggang sa dulo ang coffee. Ang coffee! Yes. May electricity na dito, guys. So, dati wala pa tong electricity. So, lawak ng coffee. Tapos dun sa kabila yung banana farm. Ito yung bahay dito sa farm. Anong ginawa mo, Buging? Naghanap ng kalabasa. May kalabasa? Coffee. Maliit na coffee. Dati ang coffee is haba. Mag-ano pa kami, may hagdanan. Pero ngayon coffee na ngayon is maliit na.